Bago may vlog sa ating video kami, kaya kami din sa simbahan, sa Senior sa Pundi Pagwa. So, gidanag ko ang mga kapit anak guys, malitaw. Nalagod kami, o sa kanunay. Kaya sa Ginoo, kaya tagawas ng mga kanan. Salamat sa guys, yan ang muna kasunod-sunod sa mga video. Salamat sa kanunay. Pagsuroy sa mga kasunahan guys, sa mga video. So, buyog kanyo guys, ang pagsuroy sa na guys. Sa Senior San Antonio de Padua, Happy Fiesta. Happy Fiesta, Fiesta. Naninipot. Fiesta sa Senior San Antonio de Padua, Happy Fiesta. Mga Santos, mga Santos, Fiesta na ron. Tutong balik ko na yung bihan nun ba? Yung ingat ba? Tutong balik. Dito. Si Dodong. Wow. Sapatos. Peryahan. Ito ang aking mga anak. So, kayo ng sapatos. Hindi na sa taon sila dito. So, isa ko ang ulitaw. Right? Dire. Wow, hindot kayo. Siga diri oh. Ora ni sa Mumbanay, tuburan coffee. Ay kada. Wis tuburan coffee.